Hello guys, kumusta kayo? Mayroon ako na i-share sa inyo na video, at pwede niyo po ito gagamitin para sa gagawin niyo na video. Ito ang i-share ko guys. Top 20 subscribe button animation, at pepuli lang kayo guys, at putol-putulin mo. Na lang sa kinimaster ang napipili mo, at sa ibang apps na gamit niyo. Ops guys, pakipindot mo na ang subscribe, share and like na rin. Keep on watching guys, thank you.